hapon naman meron tayong troubleshoot na jelly nga cover. Ito ay palyado. Yan. So ito yun guys. So dito tayo sa engine. Tanong ko natin yung tuwan niya. Yung takip niya dito sa harapan. So ito natin start. Yan guys oh. Yan check engine. Yan. So nanginig yung ating makina. Yan. Yan. Dito tayo sa harap. Yan guys oh. Yan nanginginig. Ano yan? Oh. Grabe yung nig niya oh. Yan guys oh, nanginginig ating engine sa jelly pulvery. So may problema ito. Palyado. Yan, palyado guys. Yan, kita niyo. Yan, mawala-wala oh. Yan. So, mixed fire rin to eh. Hindi ko kakamali. Ayan, mamamatay siya oh. Ayan. So, nagkanyang kanya. RPM, yan, namamatay siya oh. So, ito yung nakita namin sa scanner. Yan oh. So, P, ang random multiple cylinder misfiring detected. Yan. So, cylinder number 2. Ang misfiring. So, current siya oh. So, ibig sabihin may problema ang ating spark plug o yung injector natin kasi gina-cut off niya. Fuel cut off due engine misfiring yan. Yung trouble code niya. So, yun guys. So, solver natin yung problema nito. Kailangan natin i-check ang spark plug. Okay siya. A few moments later. Yan, so check natin yung fuel. Hop. I-off dia dyan. Sa number 2. Yan, okay siya. Sa number 3. Yan, so okay yung ito natin, ignition oil. So check na naman natin yung spark plug. One eternity later. Yan, ito na po yung kanya. Ang ating spark plug, so okay pa siya, okay pa kasi wala pa itong itim, so okay pa. So itong nakikita ko, so yan, wala namang itong basa sa number 1, hindi kagaya itong number 2. Yan, spark plug oh, yan oh, yan oh, basa siya oh. Yan, basa siya. So ang problema nito, baka overfeed ang ating injector. Yan. So ito number 3. Ayan, uga rin. So okay siya, okay yung sunog niya. Sabihin okay pa. Ayan. So check namin ang kanyang actual, ang ating injector. So kukulat namin yung injector. Hello guys, ang kanyang injector. Ayan, ugan na. So tatlo yan. So ito po yung kanyang injector. Napulag ko na. So sa tatlo, ito yung hindi nabasa. Uga. Kasi ito okay siya sa 1. Ito yung number 2. So yan o, kita niyo, basa siya. Ano, basa. Basa siya. So ibig sabihin, ito yung nating problema. Ito yung injector. Pero ito okay, 1. Sa number 3 okay siya. So try natin yung actual natin spray nito. Perform namin sa pag-check ang ating fuel injector kung ito ang nagka-problema. So yung spark plug okay naman. Okay. Oh. Inay ang tunga. Kusog yun ang tunga. So dito malakas. Dari inay dari. Hinay, sakto lang diri ang kanya. Sige. Mira. So linipat ko na yung injector natin. Ito nasa number 3. So ito yung number 1 injector. So okay na, sige. Subukan natin. Okay, start. Go. Okay. Up. Up. Palit kami ng injector yung number 2. Yan pinalitan namin.
So kinabit namin yung injector na bago doon. So itong lumabas sa injector niya, siprat namin number 2. Sa number 3 naman ang mix pairing. So meron ko ng problema ito, i-check nyo. May mix pairing sa number 3. Yan o. Vibrate yung makina. May vibrate. Malakas. Few inches later. So yung kanina guys, lumalabas dito yung check engine niya. So check namin ulit kung meron pang check engine o history ng ating unit. Yan. So ayan guys, nagkababa magtaas yung kanya RPM niya, yan. Kita ninyo. So ito ay merong problema ating unit. Yan. Kasi pag magina ating unit na, may lumalabas ng check engine dito. Mix firing siya sa number 3. So ang duda ko po ito ay injector. Injector yung ignition coil niya po. Yan. Ayan o. Yan o, lumalabas na. Ayan. So check natin yung mga kung natin. Ang ating ignition coil. Yan. Diyan natin malalaman po. Ayan o. Purog na siya. Ayan o. Ayan o. Natin ito. Ayan. Okay siya. Yung number 1. Ayan. Okay siya. Number 2. Ayan. So namamatay ang ating makina. Sa number 3. Okay. Oh, wala. Wala yan. Oh, wala. Oh, wala. Hindi na mamatay. Ayan. Kahit ingat ko pa yan. Hindi siya namatay. Ibig sabihin na yung problema ito. So kunti na lang yung ating current niya sa ating machine coil. Problema yan. Ayan o. Ayan o. Hindi siya buo. Ayan. Ano? So mahina. Ayan sa number 3. So hindi buo yung kuryente niya. Palunga! Ayan. So hindi buo yung kuryente niya. Nawawala. Tignan natin ito. Ating ignition coil. Ayan. So meron naman tayo isa na ipapalit na bago ito. Ignition coil ito. Ayan. Sa number 3. Ayan. Okay na. Sige dyan, start dyan. Okay, start. Ayan. Okay, start na. Bago na yung ating ignition coil. Ay napalpo ko ng spark plug sa number 3. So ayan po. Meron pong kuan na yellow yan, no. So ibig sabihin mahina po yung kanyang sunog yan, no. May yellow na po yan. Ating spark plug. So pinalitan ko po. So isa po yun sa mispairing natin. 1 eternity later. Okay na yung ating unit. Hindi na kurog. So check na natin kung okay na yung mga kuan niya. Coil. Ayan, lakas. Ibig sabihin, okay. Ayan o. Ayan. Lakas. Ito naman sa number 3. Ayun. Okay. So, ibig sabihin, okay na ang ignition coil niya. Orange spark plug sa number 3, nagpalit ako. So ayan guys, confirm yung isang injector, tapos yung spark plug ang sira. So na-check ko naman lahat yan kung paano mag-test. Pati yung ignition coil, okay na yung ignition coil. So kanina dito, meron po dito nagalabas yung kanyang check engine. So ngayon wala na. So ibig sabihin, naging okay na ating unit. Hindi na vibrate. Ayan. So, yun lamang po ang aking nakita sa ating Colray na mispairing. So matagal ko rin na tinignan ito kaya para sure ball kasi mahirap na pagbabalik kasi itong unit. Babalikan tayo. So kanina aking findings yung spark plug, ang injector sa number 2 yun napapalitan kasi makuan yung buga niya na, kumbaga malakas na. Hindi na pantay yun sa number 1 kag 3.
So yan guys, ang ignition coil niya okay naman po guys. So huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share. Amen.